Ayun guys, kamusta? Welcome po ulit dito sa akin channel. And for today's video ay magwe-withdraw naman tayo ulit. So susubukan pa rin natin kung paying pa rin or okay pa rin dito sa TUNEGAGA. So ito yung gagawin kong withdraw ngayon is pang third withdrawal ko na. So hindi pa na lang 50% pa lang yung bumabalik sa akin dito sa capital ko. So ito na withdraw ko, naka 2.4 na ako, then may available balance naman ako na 1,000 something. So magwi-withdraw na ako ngayon kasi pag bukas pa Friday, medyo marami akong makakasabay yung mga hindi ko distributors is withdrawal payday bukas. So marami akong makakasabay, kaya ngayon ko na lang gagawin para konti lang yung kasabay kasi konti lang naman yung mga co-distributors dito. Yun nga pala yung isa sa mga advantage pag co-distributor ka, na kung saan araw-araw pwede kang mag-withdraw as long as pasok sa minimum withdrawals. So yung minimum withdrawals dito mga lods is nasa $20 or 1,000 mahigit sa peso. So ayun, susubukan natin mag-withdraw. And dito lang gagamitin. So bago nga pala lods, bago lang ito sa akin channel, para makapag-withdraw dito is kailangan i-ano nyo muna yung payment settings nyo para dire-diretso na kayo. So yan, click withdraw. So dito mapapansin naman yung minimum withdrawal is 1,015 and yung available balance ko is 1,016. So pasok tayo sa minimum and click ko lang tong full amount, and dito sa earning balance, and dito kung ano yung available sa inyo mga lods. Kung Bitcoin, dito pag Bitcoin, kung may Bitcoin address kayo, so pwedeng gamitin yon. Pwede yung coin page nyo or kahit anong address na meron kayo. Halimbawa yung sa Binance or Coinbase, marami. So ang akin is yung payer. Yung PIN number naman, ito yung ginawa mo nung 4 digit yung nag-sign up ka. Click withdraw. Click confirm. At dito naman mga lods, may nakalagay na verification code has been sent to your email address. It will be valid for 15 minutes. So makaka-receive ka ng verification code, tapos i-input mo naman yon. Then ito yung na-receive ko na code, verification code. Click confirm lang. At ito na nga mga lods yung nakalagay. Payout has been proceed successfully. So ayun, maghihintay na lang na pumasok at makaka-receive ako ng 1,006. So may payment transaction fee na 10 peso. So yun, hintayin ko na lang na pumasok sa aking payer. So last time yung second withdrawal ko is umabot ng almost 4 hours bago na-receive. At titingnan mo natin yung mga lods, yung mga proof of payments nila ng mga nakarang araw. Proof previous payment ito. So ito last October 6. Ito kahapon lang to yung mga payment nila kahapon. So ayan, may iba't ibang bansa kasi international to. Ayan, ito October 5 naman. So dito nga pala guys, kung gusto nyo mag-invest is kailangan mag-research muna kayo. And dito yung risk hindi talaga nawala. So kailangan lang is yung lakasan ng loob lang natin. Kasi hindi natin alam kung hanggang kailan yung tatagal yung website. Kaya mag-invest lang kayo ng yung sapat nyo lang, yung afford nyo lang. Yung akin, maliit lang naman yung in-invest ko rito, yung yung standard account lang, yung nasa 4-5 something. So ito mayroon na akong 365, 20, 21 days, naka 21 days na ako dito. Tapos ito naman yung total na na-withdraw ko na. Naka 3-4 na ako. So hindi pa rin ako
hindi pa rin bumabalik yung capital ko. Pero kung maliit na lang yung hahabulin ko. Maliit na lang siya. Kasi yung ito yung inabil ko mga lods. Dito naman is lang, almost 1 month, troy ka na. Ito yung inabil ko lang, itong standard na 4,800. Medyo bumaba ngayon kasi last time nung nasa 4,900 something pati. So ito siya, extra, ito pag may referral ka, magkaroon ka ng 50 pesos per referral or 5 pesos per views ng direct mo. And ito naman yung weekly earnings 1,400 and monthly earnings 6,000. So within 1 month may interest ka na. Swerte na pag nakaabot ng 1 month. Kumita na ng konti. Then tuloy-tuloy na yon kasi 1 year naman 'to eh. 1 year yung yung subscription. So yun, update ko na lang kayo pag pumasok na yung sa payer ko kung mga ilang oras ko guys. At ayun nga mga lods, na-receive ko na yung request ko kanina. So umabot siya ng 5 hours bago ko na-receive sa akin payer. So kung mapapansin nyo, dito sa akin payer is may nadagdag na. So ito $19 yung winidraw ko kanina. Mapapansin nyo dito sa history. So ito, October 7, 2021. And naka-receive ako ng $19 from TUNEGAGA. At meron din pala silang latest na update, guys. So may latest silang update. So gagawan ko na lang ng video yung susunod ko na yung patungkol sa bagong update nila. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe to my channel para ma-update ka sa mga future videos at para magkaroon ka rin ng mga ideas sa aking mga sinishare na pwede natin pagkakitaan online. So thanks for watching. Have a nice day. Bye!